Good afternoon. Kain tayo. Ang ulam ko, talong, tapos tuyo, parutpot, tapos paksiw na isda. Paksiw na salay-salay. Ayun o. Kain po. Isasaw ko sa toyo yung talong na may kalamansi. Ulam ko lang yung isda. Mas okay na yung isda kaysa baboy. Bumili ako ng parot-pot, gagmay kayo. Yung salay-salay, inano ko. Pinangat ko. Nilagyan ko ng maraming kamatis. Ha? Nilagyan ko ng bawang, sibuyas, madaming kamatis, luya. Tapos pinagtimpla ko patis. Sarap. Mas masarap sana to kung may kamyas. Walang kamyas eh. Parutpot sa Bisaya. Juday, ano sa Tagalog yung parutpot, day? Jampi. Jampi. Bisaya nga yun? Sa Tagalog. Sapsap. Sapsap pala sa Tagalog. Jampi. Masarap, puro isda. Basta puro baboy. May muling mahal ang baboy kaya di ta makapalit og baboy. Si Rachel parang namayat na ng konti.
Day, Eh? parang namayat si Rachel ng konti. Diet mo. Kaya nga. Sabi ko, pagpatuloy nga yung diet niya, kaya tuyo. Ano? Yung sabi ko, pumayat ka na ng konti. Yun siya. Pumayat ng konti, nakita ko. Kasi lagi din daw sumasakit yung paan niya, kapatid ko. Taba para akin. Malakas kumain ng kanin yun. Okay. Dahil, ano mo, i-stop mo muna. Kasi nalagyan ko pa sa ng downy. Buksan ko tayo. Hindi, stop lang. Hindi, ano ba yung kanina? Ay. Ito? Oh. Okay lang naman kumain, basta unti-unti lang yung kanin, sabi ko. Ay, huwag yan kumain sa gabi. Sa gabi, pwede hindi na kumain. Nag-ano ka na lang, tinapay. Kasi, matutulog ka naman na eh. Okay lang mag-diet kung marami kang ulam. Diba? Paano kung ulam mo puro bagoong na? Ano na mangyari? UTI ang labas. Okay lang mag-reduce. Bawa, ayaw mo kumain ng kanin. Maraming ulam. Paano kung walang ulam? Wala kang kainin. Pwede naman mag-reduce eh. Kuntian lang yung kanin. Yung dating 3 order, gawin mo munang 2 order, unti-unti, dandahan, ganyan. Masama din naman yung biglain mo. Thank you sa panonood ng laging kumakain.